Marshall Pick, Kabanata 4,000 at 4,000. Nakakamangha. Ang old ancestor ay nasugatan. Bago makapagtanong si Yang Kai tungkol sa bagay na ito, si Zhong Liang ay nagkusa na magpaliwanag. Nagulat si Yang Kai. Ang isang taong may titulong Old Ancestor, ay maaari lamang maging isang 9 grade Heaven Opening Realm Master. Paanong masasaktan ang taong ganyan? Ngunit sa susunod na sandali, mabilis niyang naunawaan. Nasugatan ba ang old ancestor sa pakikipaglaban sa Black Ink Royal Lord? Ang tanging maaaring makapinsala sa isang old ancestor ay isang Royal Lord mula sa Black Ink clan. Mukhang ang kaguluhan na dulot ng pag-atake ng old ancestor na naramdaman dati ni Yang Kay noong siya ay nasa teritoryo ng Black Ink clan ay kabilang sa old ancestor ng Blue Sky Pass. Hindi nagtagal pagkatapos ng pag-atake, pinangunahan ng Royal Lord ang hukbo ng Black Ink clan sa paghabol sa hukbo ng tao malamang nakipagpalitan siya ng suntok sa Old Ancestor noong panahong iyon, na nagresulta sa pagkasugat ng Old Ancestor sa proseso. Tumango si Zhongliang. Maaaring nasugatan ang Old Ancestor, ngunit ang Royal Lord ay wala sa mas mabuting kalagayan. Wala kaming ideya kung saan nagtatago ang pinuno ng kalaban para gamutin ang kanyang mga sugat sa ngayon. Pansamantala, kailangan nating makita kung sino sa kanila ang unang makaka-recover iyon ang magdedetermina ng kahihinatnan ng labanang ito. Ang pinakamalakas na mandirigma sa magkabilang panig ay nasugatan at abala sa pagpapagaling. Kung hindi, ang kanilang presensya ay tiyak na makikita sa larangan ng digmaan. Sa anumang kaso, ang unang nakabawi ay makakakuha ng ganap na kalamangan. Iyon ang dahilan kung bakit hindi makatitiyak si Zhongliang kung maaari bang magkaroon ng audience siyang kay sa old ancestor ngayon kung ang bagay na ito ay hindi apurahan, hindi sana iisipin ni liang yang naguluhin ang old ancestor sa panahong tulad nito. Kung tutusin, napakahalaga para sa old ancestor na gumaling mula sa kanyang mga sugat. Ang kakayahan ni Yang Kai na linisin ang black ink strength ay napakahalaga din, kaya kailangan nilang iulat ang bagay na ito sa old ancestor sa lalong madaling panahon. May nag-iisang bundok sa gitna ng blue sky pass na mataas sa mga ulap sa tuktok ng nag-iisang bundok ay nakatayo ang isang maringgal na palasyo. Iyon ang lugar kung saan nilinang ng old ancestor sa pagurong. Siya ay karaniwang naninirahan dito sa pag-iisa at bihirang ibunyag ang kanyang sarili ng walang dahilan. Hindi ipinagbabawal ang paglipad sa loob ng inner sanctum, at hindi nagtagal si Zhongli ang upang gabayan siyang kay patungo sa palasyong matatagpuan sa tuktok ng nag-iisang bundok. Mayroong ilang mga figure na nagbabantay sa labas ng palasyo at bawat isa sa kanila ay may malalim na aura. Kahit na ang pinakamahina sa kanila ay nasa 7th grade heaven opening realm. Mayroon ding isang 8th grade ancestor na nakatayong nagbabantay sa bukas sa harap mismo ng mga pinto kung sakaling may maganap na aksidente. Nang matuklasan ang paggalaw, ang 8th grade ancestor na nakaupong nakakross ang paa at nagpapahinga na nakapikit, ay bahagyang iminulat ang kanyang mga mata at tumayo upang harangan ang kanilang dinadaanan. Senior Brother Son Humakbang si Zhong Liang bilang pagbati. Bahagyang tumango si Senior Brother Son. kayyang kay Yang Kai na sumusunod sa likuran ni Zong Liang na nagtataka, nagtanong siya. Junior Brother Zhong, ano ang kailangan mong pumunta dito? Bilang 8th grade Heaven Opening Realm Ancestors, naniniwala si Senior Brother Son na mas alam ni Zhong Liang at hindi siya pupunta rito sa oras na ito maliban kung may importanteng bagay. May error report ako sa Old Ancestor. Sagot ni Zhong Liang. Sa paghakbang, palihim niyang ipinaliwanag ang sitwasyon kay Senior Brother Son sa pamamagitan ng transmission. Noong una, nakinig si Senior Brother Son na may walang pakialam na ekspresyon, ngunit hindi nagtagal ay nanliit ang kanyang mga mata sa pagtataka. Bom siya para titigan si Yang Kai sa gulat at nag-aalalang nagtanong. Posible ba iyon? Mataimtim na tumango si Zhong Liang. Si Feng Ying mismo ang nagsabi sa akin. At saka, ang daan-daang tao na iyon ay nakapasok na sa inner sanctum. Ang impormasyon ay mapagkakatiwalaan. Sumimangot si Senior Brother Sun. Hindi mo ba napatunayan ng sarili mong mga mata ang katotohanan? Nagtanong si Zhong Liang. Paano natin may verify ang bagay na ito? saglit na nag-isip si Senior Brother Son sa katahimikan. Kumuha ng Black Ink Disciple at ibalik sila. Tinitigan ni Zhongliang Liang si Senior Brother Son na nakanganga bibig, tila nagtatanong ng seryoso ka ba? Sa kanyang ekspresyon, kahit na siya ay isang 8th grade master, hindi madaling makuhang buhay ang isang Black Ink Disciple sa magulong battlefield na iyon. Pinandilatan ni Senior Brother Son si Zhongliang. Liang. Ito ay isang mahalagang bagay. Mas mabuting mag-ingat. Pumunta ni Gmabiles. Walang magawa, nakasagot lang si Zhong Liang. Sige sige, pupunta ako. Nakinig si Yang Kai sa usapan mula sa gilid at malabong nahulaan ang nilalaman ng kanilang pag-uusap. Kaya naman, agad niyang ikinuyom ang kanyang kamao at sinabing. Hindi na kailangang magkaproblema. Kung gusto mong patunayan ang bagay na ito, senior, maaaring ipakita sa iyo ng disipulong ito anumang oras. Napataas ang kilay ni senior brother Sun sa mga salitang iyon. Paano mo gagawin iyon? Tinampol ni Zhong Liang ang kanyang nuo. Nakalimutan ko, mayroon siyang black ink strength na pinigilan at seliado sa loob ng kanyang miniature universe. Paglingon niya, ipinaliwanag niya ang sitwasyon kay senior brother Sun. Labis na pinagpala ang brat na ito. Siya ay nagtataglay ng isang world spring, kaya hindi siya natatakot na masira ng black ink strength. Bukod dito, siya ay matapang at walang ingat sa pamamagitan ng pagsugpo at pagsil ng Black Ink Strength sa kanyang miniature universe, itinago niya ang kanyang sarili bilang Black Ink Disciple at nanirahan sa Black Ink Clan sa loob ng ilang taon. Tinitigan ni Senior Brother Sun si Yang Kai, gulat na gulat na bahagyang bamo ka ang kanyang bibig. Ito ay ganap na kamanghamanghang impormasyon. Kahit na may World Spring, nakakabaliw para sa sino man na sugpuin at ay silang Black Ink Strength sa loob ng kanilang miniature universe hindi pa banggitin, si Yang Kai ay nagbalat kayo bilang isang Black Ink Disciple at nanirahan kasama ng Black Ink Clan sa loob ng ilang taon. Ang isang taong gumawa nito ay hindi na mailalarawan na matapang, sapat na ang walang ingat. Gayunpaman, ito ay talagang magliligtas sa kanila ng maraming problema. Tumanggaw si Senior Brother Son kay Yang Kai at sinabing, Ito ay isang mahalagang bagay. Hindi naman sa wala akong tiwala sa iyo, pero kailangan kong patunayan ng sarili kong mga mata ang katotohanan. Tumango siyang kay upang ipahiwatig na naiintindihan niya. Itinaas ang kanyang kamay, binuksan niya ang portal sa kanyang miniature universe at isang masa ng black ink strength ang agad na bumuhos mula sa loob. Ang 7th Grade Heaven Opening Realm Masters na namamahala sa pagprotekta sa lugar na ito ay walang ideya kung ano ang nangyayari, kaya nagulat sila nang makita ang itim na black ink strength. Sa pag-aakalang may black ink disciple ang nakalusot sa lugar na ito, likas nilang itinulak ang kanilang world force. Mabuti na lang at napatigil sila ni Senior Brother Son sa oras. Tinitigan ni Senior Brother Son ang mga galaw ni Yang Kai at nakita niya ang mga kamay ni Yang Kai na kumikinang sa dalawang magkaibang kulay na ilaw. Nang pinagdikit ni Yang Kai ang kanyang mga palad, ang dalawang magkaibang kulay na ilaw ay napalitan ng purong puting liwanag. Bahagyang nagtaas ng kilay si Zhongli Yang sa nakita. Iyon ay ang parehong puting ilaw personal niyang nasaksihan ang puting liwanag na nagdulot ng malaking pinsala sa Black Ink Territory Lord na nakalaban niya kanina. Walang alinlangan na ang Black Ink Territory Lord ay nagpakita ng takot na ekspresyon ng nababalutan ng puting liwanag. Gayunpaman, ang kanyang nasaksihan mula sa malayo ay hindi may hahambing sa pagkabigla na naranasan niya sa sandaling ito. Sa ilalim ng kanyang divine sense perception, masasabi niyang ang puting liwanag ay ganap na dalisay at walang kapintasan ang puting liwanag ay bumungad sa black ink strength, pagkatapos ay nagkadikit sila sa isa't isa sa susunod na sandali. Ang makapal na black ink strength ay mabilis na nagsingaw at nawala sa paningin. Tanging ang puting liwanag lamang ang natitira ng hindi nawawala. Ang 7th grade masters, na nagriyak na parang kaharap nila ang isang malaking kalaban, ngayon ay natulala sa kanilang nasaksihan. Maging si senior brother son ay nabigla ng hindi masabi. Lumipas ang mahabang panahon bago niya sinabing. Nakakamangha, Bagamat ang puting liwanag ay hindi naglalaman ng malakas na mapanirang kapangyarihan, mayroon itong epekto ng paglilinis ng black ink strength. Iyon lamang ay karapat dapat sa kanyang mataas na pagsusuri. Maghintay ka rito. Ipapaalam ko sa old ancestor ang iyong pagdating, ngunit hindi ko magagarantiya kung makakatanggap ka ng tugon. Ang old ancestor ay nasa kalagitnaan ng paggaling. Sabi ni senior brother son bago siya tumalikod at pumasok sa palasyo. Si liang at Yang Kai ay matiyagang naghintay. Samantala, ni sensing ng pinag-aralan ng 7th grade Heaven Opening Realm Master si Yang Kai, na parang may sinusubukan silang malaman mula sa kanyang katawan. Ang blocking strength na inilabas ni Yang Kai kanina ay nawala na, ngunit ang puting liwanag ay patuloy na umiral. Hindi mapigilan ni Zongliyang na makurious. Sa pag-abot upang hawakan ang liwanag, natuklasan niya na talagang nagbigay ito ng sobrang banayad at nakakaaliw na pakiramdam. Magagamit pa ba ito? Tanong ni Zhong Liang. Tumango si Yang Kai bilang tugon. Dapat pa rin itong maging epektibo, ngunit hindi ito magtatagal. Kinagat ni Zhong Liang ang kanyang mga labi. Sayang iyon. Natukso siyang makuha ang isang Black Ink Disciple at itapon ang mga ito sa puting liwanag. Sa ganoong paraan, ang Black Ink Strength sa Black Ink Disciple ay aalisin at ang Black Ink Disciple ay muling magkakaroon ng kailanawan ng isip. Napansin na ni Yang Kai ang isyong ito kanina maraming beses na nasayang ang purifying light. Kahit na matapos alisin ang black ink strength mula sa mga katawan ng black ink disciples, ang mga epekto ng purifying light ay hindi ganap na mawawala depende sa paunang intensity nito. Halatang nagagamit pa ang ilaw, pero hinayaan na lang niya itong masayang dahil wala naman itong magagamit. Kailangan sabihin na ang purifying light ay nabuo mula sa kapangyarihan ng yellow at blue crystals. Sa makatuwid, ang mga mahalagang material na yin at yang element na ito ang nasasayang. Hindi nagtagal, bumalik si senior brother Sun mula sa loob ng palasyo. Nagmamadaling lumingon si Zhongliang para lamang makita si senior brother Sun na dahan daw ang umiling. Hindi tumugon ang old ancestor. Marahil siya ay nasa kritikal na yugto ng kanyang paggaling. Walang magawa si Zhongliang matapos marinig ang pahayag na iyon. Kung tutusin, hindi niya mapilitan ang old ancestor na nasa kalagitnaan ng pagpapagaling. Kung may mangyari man sa old ancestor, hindi niya kakayanin ang kahihinatnan. Mabilis na sumunod si senior brother son. Kapag lumabas ang old ancestor mula sa retreat, ipapaalam ko sa kanya ang tungkol sa bagay na ito. Sa anumang kaso, si Yang Kai ay nasa inner sanctum na. Hindi na kailangang mag-alala. Tumango si Zhong Liang. Iyon lang ang paraan. Pero, anong plano mo ngayon? Tanong ni senior brother son. Natural, naiintindihan ni Zhong Liang ang ibig sabihin ng senior brother son. Hindi may tatago ang bagay na ito. Sa anumang kaso, hindi rin ito isang bagay na kailangang itago. Plano kong ipahayag ang impormasyong ito sa lahat. Ito ay isang nakapagpapasigang balita, lalo na ngayong sumiklab ang digmaan. Ang impormasyong ito ay magpapahintulot sa mga disipulo na lumaban ng walang pag-aalala, na magpapalakas naman ng kanilang moral. Nagmuni-muni sandali si Senior Brother Son. Mabuti. Nalutas na ang problemang matagal ng bumabagabag sa atin. Ito ay tiyak na magpapalakas ng moral sa mga hanay. Gawin mo ang gusto mong gawin. Sumagot si Zhong Liang. Kung gayon, titipunin ko ang mga lumang umutot sa conference hall at ipahayag ang balitang ito sa kanila. Sige lang, ipapaalam ko sa old ancestor ang tungkol sa bagay na ito sa lalong madaling panahon. Sigurado akong susang-ayon din ang old ancestor sa plano ikinulong ni Zhong Liang ang kanyang kamao at nagpadala ng Divine Sense Transmission para paalalahanan si Senior Brother Sun. Senior Brother, hindi mailantad ang katotohanan na ang batang ito ay nagtataglay ng World Spring. Naunawaan ni Senior Brother Sun. Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala. Gayun din, naunawaan ni Senior Brother Sun ang ikinababahala ni Zhong Liang. Kung mabubunyag na si Yang Kai ang nagtataglay ng World Spring, tiyak na makakaakit ito ng kaguluhan. Nagpasalamat si Zhong Liang kay senior brother Son at mabilis na umalis kasama si Yang Kai. Habang nasa daan, naglabas siya ng communication device at nagpadala ng ilang mensahe. Ilang sandali pa, isang daloy ng liwanag ang bumungad sa kanila. Isang figure ang nahayag ng malapit na ang daloy ng liwanag. Ito pala ay si Fang Ying. Martial Uncle. Kinuyam ni Fang Ying ang kanyang kamao bilang pagbati. Ito ay maliwanag na siya ay ipinatawag ni Zhong Liang. Itinuro ni Zhong Liang. Akayin mo siya sa main conference hall at hintayin mo ako doon. Malapit na ako. Oo. Siya ay tumugon. Itinagilid ang kanyang ulo para Senador Yasan si Kai, inakay niya ito sa isang tiyak na direksyon. Sa kabilang banda, tinungo ni Zhong Liang ang labas ng Great Pass. Habang nasa daan, nagtanong si Fang Ying. Nakilala mo na ba ang old ancestor? Umiling si Yang Kai. Nagpapagaling na ang old ancestor, kaya hindi ko siya nakilala. Nagulat siya. Nasugatan ba ang old ancestor? Hindi pa nagtagal mula nang bumalik siya, kaya hindi siya nabalitaan tungkol sa pinsala ng old ancestor. Narinig kong binanggit ni Senior Zong na ang Royal Lord ay nasa katulad na kalagayan. Ang Royal Lord ay kasalukuyang nagtatago sa isang lugar upang gamutin ang kanyang mga sugat. Sa kasalukuyan, ang lahat ay nakasalalay sa kung sino ang unang gumaling. Ang mananalo sa karerang ito ay magkakaroon ng ganap na kalamangan sa larangan ng digmaan. Bahagyang tumango si Feng Ying. Hindi ito ang unang pagkakataon na nag-away ang old ancestor ng Blue Sky Pass at ang Royal Lord ng rehiyong ito. Sa tuwing maglulunsad ang Black Ink Clan ng pag-atake sa Blue Sky Pass, susulong ang Royal Lord para mapanatili ang old ancestor sa pagpigil. Walang ibang pagpipilian. Kinailangang personal na sumali sa labanan ang Royal Lord. Kung hindi, walang kahit anong Black Ink Clansman ang makakaasa na pigilan ang old ancestor kung tatayo siya sa frontlines. Bakit gusto ni Marshall Uncle Zong na pumunta ka sa main conference hall? Nagtanong pa siya. Sumagot si Yang Kai. Mukhang naniniwala siya na ang salita ng purifying light ay magpapalakas ng moral, kaya plano niyang ipahayag ito sa lahat. Agad na naunawaan ni Fang Ying. Tiyak na magiging kapakipakinabang ito. Bukod dito, walang masama sa pagsasupabliko ng impormasyong ito. Hindi naman may tatago ang bagay na ito. Malalaman din ng lahat ang tungkol dito maaga o huli tumango si Yang Kai. Wala siyang intensyon na itago ang kakayahang ito dahil maaari nitong pigilan ang Black Ink Strength pagkatapos ng lahat. Kung ang kakayahang ito ay maaaring makinabang sa kanyang mga kaalyado, kung gayon siya ay magiging masaya na makipagtulungan. Hindi nagtagal at dumating ang dalawa sa labas ng isang Grand Hall. Gayon paman, hindi sila pumasok at naghintay lang sa labas. Walang laman ang bulwagan na walang nakikitang pigire, ngunit pagkatapos ng ilang oras na paghihintay, isang figure ang lumapit sa kanila mula sa malayo at hindi nagtagal ay dumaong sa hindi kalayuan. Ang taong dumating ay matipuno at may ulong gusot ang buhok, parang nagngalit na ligaw na leon. Marshall Pick, Kabanata 4,150 Isang bagay na kailangan naming kumpirmahin. Marshall Uncle Zhao Hinarap ni Fang Ying ang taong kara rating lang at yumoko bilang pagbati. Bahagyang yumoko rin siyang kay mula sa kinatatayuan niya sa likuran niya. Sa kabilang banda, nagulat si Marshall Uncle Zhao kay Feng Ying. Feng Girl, bumalik ka na. ba diba sabi nila naiwan ka sa teritoryo ng Black Ink Clan? Paano ka nakabalik? Sumagot siya. Maswerteng nakaligtas ako. Kung paano siya nakabalik, hindi niya ipinaliwanag ng detalyado. Bahagyang tumanggo siya. Tiyak na makakatanggap ka ng malaking pagpapala pagkatapos mong malagpasan ang napakahirap na pagsubok. Huwag sayangin ang iyong pagkakataon umaasa ako na maaari kang makapatay ng higit pang mga Black Ink Clansmen sa larangan ng digmaan mula ngayon. Sumagot siya ng may pagsang ayon. Pagkatapos nito, idinikit niya ang kanyang ulo sa bulwagan at tumingin sa paligid bago siya nakasimangot na nagtanong. Pinatawag tayo ni Brother Zong dito, kaya bakit wala siya? May nangyari ba? Magalang niyang sinagot. May mahalagang ipahayag si Marshall Uncle Zong. Sa kasamaang palad, hindi alam ng disipulong ito ang eksaktong detalye. Pakipasok muna, Marshal Uncle Zhao. Malapit nang dumating si Marshal Uncle Zhong. N. tumango si Marshal Uncle Zhao. Pagkatapos, pumasok siya sa conference hall at random na nakahanap ng mauupuan at maghintay. Kakapasok lang ni Marshal Uncle Zhao sa bulwagan ng maraming ilaw ang lumipad mula sa lahat ng direksyon. Bawat isa sa kanila ay isang 8th grade master. Malinaw na sila ang mga taong namamahala sa iba't ibang linya sa harapan sa larangan ng digmaan. Sa madaling salita, pareho sila ng status ni Zhong Liang. Si Feng Ying at Yang Kai ay nakatayo sa labas ng bulwagan, binabati ang bawat pagdating ng sunod-sunod. Sa pagpasok ng mga panauhin, sinabi ni Feng Ying kay Yang Kai kung saan nang galing ang Cave Heaven o Paradise. Bagamat may 10,000 Masters sa Blue Sky Pass, kakaunti lang ang 8th Grade Heaven Opening Realm Masters sa kanila. Sa katunayan, mayroon lamang ilang dosina sa kabuuan. Si Feng Ying ay naninirahan dito sa loob ng libo-libong taon, kaya natural lang sa kanya na makilala silang lahat. Ang 8th grade Heaven Opening Realm Masters na ito ay masasabing mga haligi ng bawat Great Pass. Ang bawat isa sa kanila ay isang hindi kapanipani walang mahalagang pag-aari at sila ay karaniwang humawak ng mahalagang posisyon na naglagay sa kanila sa pamumuno sa hukbo ng tao at pagprotekta sa iba't ibang linya ng depensa. Gaya ng inaasahan, mayroon ding 8th grade heaven opening realm ancestor mula sa Yin Yang Cave Heaven. Kaya lang hindi niya alam ang pinanggalingan ni Yang Kai, kaya hindi niya ito gaanong pinansin. Bukod dito, hindi ito isang lugar kung saan nakipag-ugnayan ang mga tao para umakyat sa social ladder. Kabisado lang ni Yang Kai ang pangalan at hitsura ng 8th grade master na ito nang hindi masyadong sinasabi sa kabilang partido. Karamihan sa mga 8th grade masters na pumunta dito ay kilala si Fang Ying. Ang ilan sa kanila ay sumulyap kay Yang Kai ngunit hindi siya gaanong pinansin. Gayunpaman, naramdaman ni Yang Kai na parang pinagmamasdan siyang mabuti ng 8th grade Heaven Opening Realm Master mula sa Shihi Paradise. Parang may pagdududa pa ang kabilang partido nang pumasok siya sa Conference Hall. Gayunpaman, wala siyang sinabi kay Yang Kai. Sa huli, hindi maiwasan ni Yang Kai na mag-isip kung ito ba ay sarili niyang hindi pagkakaunawaan. Naghintay ang lahat sa bulwaga ng ilang oras, ngunit wala pa rin palatandaan ng Zhongli kahit saan. Hindi nagtagal ay may nawalan ng pasensya at nagreklamo. Ano ba ang ginagawa ng matandang umutot na si Zhong na iyon? Mayroon akong patuloy na labanan sa ngayon. Bakit siya nagpadala ng urgent message para ipatawag kami dito? Pinaglalaroan ba niya tayo? Nasaan ang matandang umutot na si Zhong? Brother Zhang, mangyaring huwag masyadong menace dahil nakatanggap tayo ng apurahang mensahe mula kay Brother Zong, kung gayon ito ay dapat na isang bagay na mahalaga. Bagamat mayroon kang patuloy na labanan, ang resulta ay hindi pa matutukoy sa loob ng ilang panahon. Oras na para makapagpahinga sandali ang mga nasasakupan sa ilalim ng ating nasasakupan. May time time na tumugon. Mukhang medyo open-minded ang taong ito. Sa pagsasalita nito, binisita mo na ba ang old ancestor? Malubha ba ang mga sugat niya? Nagpadala ako ng mensahe at nakatanggap ng tugon na nagsasabing ang old ancestor ay nasa kalagitnaan ng paggaling, kaya hindi ako nang ahas na abalahin siya. Sa tingin ko ay hindi ito masyadong seryoso. Hindi naman kasi ito ang unang beses na may nangyaring ganito. Ginagamot ng old ancestor ang kanyang mga sugat, gayon din ang mahalik ang Panginoon. Ito ay pareho para sa magkabilang panig. Kung sasabihin ko, dapat tayong makahanap ng pagkakataon na ma forward kapag nahanap na natin ang lugar kung saan nagpapagaling ang Royal Lord, maaari na natin siyang talunin. Sa ganoong paraan, magiging maayos ang digmaan para sa atin. Brother, hindi ka na bata. Bakit ka nagbubuga ng mga walang kwentang salita? Ang lugar kung saan nagpapagaling ang Royal Lord ay tiyak na mahigpit na babantayan. Maaaring makapag-charge kami pasulong, ngunit hindi na kami makakabalik ng buhay. Mag-isip ka muna bago ka magsalita. Sino ang tinawag mong walang utak? Siyempre, ang tinutukoy ko ay ang sumagot. Samantala, naging matindi ang awayan. Walang sinasabi kung ang dalawang nag-aaway na 8th grade masters na ito ay hindi magkasundo sa isa't isa sa unang lugar, ngunit sa sandaling nagsimula silang magtalo, nagsimula silang gamulong sa kanilang mga manggas upang maging pisikal. Dahil dito, nagpanik ang mga tao sa kanilang paligid at mabilis na humakbang para pakalmeyan sila. Sa labas ng bulwagan, sina Fang Ying at Yang Kai ay nagtinginan sa isa't isa na walang imak na ekspresyon. Ang 8 grade masters ay humawak ng mataas na kagalang-galang na mga posisyon, kaya karamihan sa mga tao ay nagkaroon ng impresyon na silang lahat ay mabagsik ang hitsura at marangal na mga tao. Sinong mag-aakala na ang 8 grade ancestors na ito ay mag-aagawan sa loob ng conference hall na parang mga tindera sa palengke? Kung kumalat ang balita sa publiko, walang maniniwala sa katotohanan. Isang agos ng liwanag ang biglang tumalsik mula sa malayo at dumapo sa harapan ng dalawa. Si Zhongli ang iyon. Sina Fang Ying at Yang Kai ay sabay na yumuko at tumangala lamang upang makita si Zhongli ang hawak ang isang tao. Ang taong iyon ay malinaw na isang Black Ink disciple ang kanyang mga mata ay napuno ng matingkad na kadiliman, at bagamat may isang selyo na nakalagay sa kanyang katawan na pumipigil sa kanyang lakas at humadlang sa kanya sa pag-ikot ng kanyang kapangyarihan, patuloy siyang nakibaka ng walang katapusang laban sa kanyang mga pagpigil. Nang makita ang Black Ink Disciple na ito, agad na nagkaroon ng malabong pagunawa si Yang Kai sa mga intensyon ni Zhong Liang. Gaano man kaganda ang kanyang mga salita, walang maniniwala sa kanila ng walang patunay. Sa makatuwid, Malinaw na sumugod si Zhongliang sa larangan ng digmaan sa labas ng Great Pass at nakuha ang isang Black Ink Disciple upang magamit niyang Yangkai ang Purifying Light sa harap ng lahat. tumango si Zhongliang at itinuro ang kanyang mga salita kay Yangkai. Sumama ka sa akin. Oo, sumagot si Yangkai. Pagkatapos, sinundan niya si Zhongliang sa bulwagan. Ang ingay sa loob ng bulwagan ay biglang namatay. Maraming tao ang napalingon sa kanila na nagtataka, nagtataka kung bakit hinuli at dinala ni Zong Liang ang isang Black Ink Disciple dito. Brother Zong, sa wakas nandito ka na. May nagpuna. Pinahinti kita. Humihingi ng tawad si Zong Liang sa kanyang kamao. Napaka-importanting bagay lang ito, kaya kailangan kong maghanda ng ilang oras. Habang nagsasalita, inihagis niya sa lupa ang Black Ink Disciple sa kanyang pagkakahawak ang Black Ink Disciple ay maaaring inilagay sa ilalim ng isang selyo, ngunit ang kanyang mga paggalaw ay hindi napigilan. Kaya naman, mabilis siyang tumayo at maingat na tumingin sa paligid. Sinusuri din ng lahat ng tao sa silid ang Black Ink Disciple. Ang lahat ng mga tao na naruroon sa silid na ito ay mga 8th grade masters, kaya ang Black Ink Disciple na ito ay hindi nagdulot ng anumang banta sa kanila. Magkagayon man, mayroon silang malabo na hula na ang anunsyo ni Zhong Liang ay may kinalaman sa mga disipulo ng Black Ink. Hindi na kailangan para sa kanya upang makuha ang isa kung hindi man. Ano ang nangyayari, Brother Zhong? Hindi mo ba masasabi sa amin ngayon? Ang mga linya sa harap ay nakikipaglaban pa rin. Magiging problema kung mananatili tayo dito ng masyadong matagal. May nagudyok. Tumango si Zhong Liang. Magsasalita pa sana siya, biglang may sumabad sa usapan. Brother Zong, bago ka magsimula, may gusto akong kumpirmahin. Lumingon si Zhong Liang upang tumingin sa direksyong iyon at tumango. Magsalita ka, Brother Tian. Gayun din, sumulyap siyang kaysa direksyong iyon at natuklasan na ang taong nagsalita kanina ay ang parehong tao na matamang nakatitig sa kanya kanina. Sa oras na iyon, naramdaman niya na ang titig ng taong ito ay naglalaman ng isang uri ng mas malalim na kahulugan, ngunit hindi makatiyak. Mukhang tama ang hula niya ngayon. Naalala niya na ipinakilala ni Fang Ying ang taong ito bilang Tian Shuzo ng Shihi Paradise. Sinabi ni Tian Shuzo, Narinig ko ang isang mensahe mula sa isang disipulo sa ilalim ng aking utos na nagsasabi na ang revealing Black Ink Array ay nag sa isang partikular na individual ng may isang grupo ng mga tao na pumasok sa Inner Sanctum kanina. Gayunpaman, pinilit mong dalhin siya sa Inner Sanctum. Totoo ba iyon, Brother Zong? Bahagyang kumunat ang loo ni Zong Liang. Alam niya na ang taong nagpadala ng mensahe ay malamang na isa sa mga taong nagbabantay sa revealing Black Ink Array. Gayunpaman, hindi niya masisisi ang kabilang partido. Ginagampanan lang nila ang kanilang mga tungkulin. Dahil hindi siya napigilan na dalhin siyang sa inner sanctum ng ipilit niya, maaari lamang silang magpadala ng mensahe sa mga ancestor ng kani-kanilang Cave Heavens and Paradise para hilingin sa kanila na imbestigahan at alamin ang katotohanan ng pangyayari. Mukhang hindi ko na kayang itago pa ang bagay na ito sinapo ni Zhong Liang ang kanyang mga labi. Umaasa ako na maiwasan ang pag-akit ng gulo, ngunit mukhang hindi ko maiiwasan ang isyong ito. Sa huli, tumango siya. Totoo. Nang makita ang kanyang pag-amin, may isang tao na napabulalas ng may pagtataka. Kung nag-react ang revealing black ink array, nangangahulugan lamang iyon na mayroon silang black ink strength sa kanilang katawan. Ang taong iyon ay isang black ink disciple. Paano mo madadala ang gayong tao sa inner sanctum, Brother Zong? Baka ang taong ito. Sinuliapan ng taong iyon ang Black Ink Disciple na kakapasok lang ni Zong Liang. Umiling si Tian Shuzo. Hindi ito si Black Ink Disciple. Kung tama ang hula ko, dapat siya ang taong iyon. Tama ba ako? Habang nagsasalita, sumulyap siya kay Yang Kai, na nakatayo sa tabi ni Zong Liang. Magalang na yumoko si Yang Kai. Binabati ni Junior Yang Kai ang mga senior. Maraming tao ang nag-aral kay Yang Kai ng Mausisa. Ang ilang mga tao ay tila nalilito habang ang iba ay tila nag-iisip. Marahan na bam antong hininga si Zong Liang at tumingin kay Tian Shuzo. Brother Tian, ano ang gusto mong sabihin? Sinabi ni Tian Shuzo. Brother Zhong, pinilit mong dalhin ang batang ito sa inner sanctum nang hindi man lang naglalagay ng paghihigpit sa kanya. Iyon ay maaari lamang mga hulugan na hindi ka nag-aalala tungkol sa kanya kahit kaunti. Gayunpaman, ang revealing Black Ink Array ay hindi maaaring nagkamali. Sa madaling salita, malamang na mayroon siyang black ink strength sa kanyang katawan. Ngunit, sa paghusga sa kanyang hitsura at kilos, hindi siya mukhang isang black ink disciple. Sa kabila ng pagkakaroon ng black ink strength sa kanyang katawan, hindi siya sinisira nito. Sa pagtingin sa sitwasyong ito, wala bang pumapasok sa isip? May biglang nakaintindi at sumigaw. Isang four-universe pillar. Sunod-sunod na hingal ang umalangaw-ngaw, at maraming pares ng mga mata ang kumikislap sa interes sa mga salitang iyon. Tuwang-tuwang nagtanong ang isa pang tao. Talaga bang nagtataglay ang bata ng isa sa four universe pillar? Tanging ang mga nagtataglay ng isa sa four universe pillar ay hindi mako-convert sa isang black ink disciple sa kabila ng pagkakaroon ng black ink strength sa kanilang katawan. Ito ay hindi tulad ng isang bagay na katulad ay hindi kailanman nangyari bago. Kung tutusin, hindi lang siyang kay ang may four universe pillar sa human race. Sa pamamagitan ng Four Universe Pillar na nagpo-protekta sa kanilang miniature universe, naisip nito na ang Black Ink Strength ay hindi maaaring salakayin ang katawan ng isang tao anuman ang mga pangyayari. Gayunpaman, ibang kaso kung sila ang nagkusa na buksan ang portal sa kanilang miniature universe at tanggapin ang Black Ink Strength sa kanilang miniature universe. Noong nakaraan, maraming human masters na may Four Universe Pillars ang nagsagawa ng iba't ibang mga eksperimento upang tanggapin ang Black Ink Strength sa kanilang miniature universe. Gusto nilang makita kung mas malakas ang pinsala ng Black Ink Strength o mas malaki ang kapangyarihan ng Four Universe Pillars. Ang mga resulta ay natural na nagsalita para sa kanilang sarili. Ang mga nagtataglay ng Four Universe Pillars ay hindi maaapektuhan sa anumang paraan kahit na binuksan nila ang portal sa kanilang miniature universe at gumuhit ng Black Ink Strength. Kahit na ang bagay na ito ay maaaring ituring na isang lihim, ang lahat ng mga tao na naruroon sa silid na ito ay mga 8th grade masters na nakarinig tungkol sa bagay na ito sa ilang lawak. Kaya naman ang ilan sa kanila ay agad na nahulaan ang katotohanan ng marinig nila ang pahayag ni Tian Shuzo. Napakunot ng nuo si Zhong Liang. Sa harap ng napakaraming nagtatanong na mga mata, alam niyang hindi na niya may tatago pa ang sikreto kahit na gusto niya para kay Yang Kai. Paulit-ulit niyang pinaalalahanan si Fang Ying at ang senior brother na nagbabantay sa old ancestor na huwag ibunyag ang sikreto na si Yang Kai ay nagtataglay ng World Spring. Ang kanyang mga aksyon ay upang maiwasan ang mga eksaktong uri ng mga sitwasyon na mangyari. Sa kasamaang palad, hindi niya napigilan ang ganoong sitwasyon sa huli. Ang mga disipulong nagbabantay sa Revealing Black Ink Array ay nagpadala ng mensahe kay Tian Shuzo, at ang mabilis na pag-iisip na si Tian Shuzu ay nagawang tukuyin ang katotohanan batay sa kaunting impormasyon. Kaya naman, tumanggo si Zhong Liang na may malungkot na ekspresyon. Tama si Brother Tian. Talagang taglay ni Yang Kai ang isa sa four universe pillars, ang World Spring. Sa kabila ng ilang mga hula, halos hindi maitago ng mga tao ang kagalakan sa kanilang mga mukha nang marinig nila ang kanyang pagkumpirma sa kanilang mga haka-haka. Pagkatapos ay may nagtanong. Saang cave heaven and paradise nagmula ang batang ito. Lumingon si Zhongliyang sa gilid at tumingin kay Yang Kai, na nagpapahiwatig na siya mismo ang magpaliwanag sa sitwasyon. Sinuliapan ni Yang Kai ang isa sa mga matatandang lalaki at ikinuyom ang kanyang kamao. Ang disipulong ito ay nagpakasal sa dalawang disipulo ng Yin Yang Cave Heaven at naging manogang ng Yin Yang Cave Heaven. Pagbati, Elder Lu, Marshall Peak, Kabanata 4151 ang mabuting bakal ay dapat gamitin para makagawa ng magagandang talam. Salamat sa mga lihim na pagpapakilala ni Feng Ying kanina, kabisado na niyang Kai ang pagkakakilanlan nitong 8th grade heaven opening realm ancestor. Ang taong ito ay si Luan ng Yin Yang Cave Heaven. Orihinal na binalak ni Yang Kai na bisitahin ang taong ito kapag may oras siya. Ngayon na ang sitwasyon ay dumating sa ito, maaari lamang niyang ibunyag ang kanyang pagkakakilanlan ng maaga tinaas ni Luan ang kanyang kilay, mukhang labis na nagulat. Hindi niya inaasahan na magiging bahagi si Yang Kai ng Yin Yang Cave Heaven. Kahit na hindi ipinanganak si Yang Kai sa Yin Yang Cave Heaven, ang katotohanan na maaari niyang pakasalan ang dalawang disipulo ng Yin Yang Cave Heaven ay nagpapahiwatig na hindi siya isang ordinaryong tao. Kung hindi, hindi papayag ang sekta na pakasalan siya ng dalawang disipulo. Lahat ng iba ay labis ding nabigla. Ang maliit na brat na nakatayo sa harap nila ay hindi mula sa alinman sa Cave Heavens o Paradises. Hindi lamang siya mula sa alinman sa Cave Heavens o Paradises, ngunit siya ay nasa 6th Grade Heaven Opening Realm lamang. Paano siya napunta sa Black Ink Battlefield? Kahit na siya ay isang yinyang Yang Cave Heaven son-in-law, walang ganoong precedent sa buong kasaysayan. Sa Black Ink Battlefield, ang lahat ng mga cultivator sa 7th grade heaven opening realm at sa ibaba ay ang mga elite na disipulo ng cave heavens and paradises na exclusivo. Iilan lamang sa high grade heaven opening realm masters ang mula sa labas ng mga sekta. Pilit silang ipinadala sa Black Ink Battlefield ng Cave Heavens and Paradises. Nang malaman na si Yang Kai ay bahagi ng Yin Yang Cave Heaven, agad na naging mas pala kaibigan ang ekspresyon ni Luan. Bahagyang tumango siya at nagtanong. Kaninong alagad ang pinakasalan mo? hindi siya nagtatanong dahil sa simpleng curiosity. Ang mga salita ay walang silbi ng walang patunay. Kailangang ay verify ang katotohanan kung sakaling nagsisinungaling si Yang Kai. Kung bulag na paniniwalaan niya ang mga kasinungalingang iyon at may mangyayari sa hinaharap, ang reputasyon ng Yin Yang Cave Heaven ang magdaronis ng matinding dagok. Sumagot si Yang Kai. Ang mga disipulong pinakasalan ng junior na ito ay ang Legacy Disciples sa ilalim ni Shu Linggang at ang Legacy Disciples sa ilalim ni Chen Shu. Bulong ni Luan, kaya si Shu at Chen Boy. Kung binanggit ni Yang Kai ang mga pangalan ni Naku Hua Shang at Tao Ling may posibilidad na hindi niya sila makikilala. Kung tutusin, matagal na mula noong dumating si Luan sa Black Ink Battlefield. Maaaring hindi pa ipinanganak ang dalawang babae nang umalis siya sa sekta. Gayunpaman, naalala ni Luan ang mga pangalan ni na Shu at Chen Shu sa ilang lawak. Totoo iyon lalo na para sa taong tinatawag na Shu Ling Bagamat si Shulinggang ay hindi higit sa isang sumisikat na bituin sa Sect na kailangan pang sumulong sa Heaven Opening Realm nang umalis si Luan sa Sect, siya ay sinasanay at inaalagaan bilang isang core disciple noong panahong iyon. Higit pa rito, narinig ni Luan na sumali si Shulinggang sa Black Ink Battlefield ilang dekada na ang nakararaan. Kaya lang hindi pumunta si Shulinggang sa Blue Sky Pass. Gayunpaman, hindi magiging mahirap para sa kanya na i-verify ang mga katutuhanang ng ito. Sa pakikinig sa pag-uusap ng dalawa, ang iba ay maaaring makumpirma na si Yang Kai ay bahagi nga ng Yin Yang Cave Heaven. May isang tao na agad na ikinulong ang kanyang kamao kay Luan at nagsabi. Napakalaking pagpapala, Brother Lu. Binabati kita, Brother Lu. Sa kabila ng mga salitang pagbati, tila hindi masaya si Luan. Paimpol siyang ngumiti ng mapait habang umiiling at winuwagayway ang kanilang mga pagbati. Sa kabilang banda, lalong lumalim ang pagsimangot sa mukha ni Zhong Liang. Yang Kai, di ba? Kabilang sa mga hangarin ng pagbati, may biglang nagsalita. Tumingin si Yang Kai sa direksyon ng boses at natuklasan na ang boses ay kay Tian Shuzo. Agad niyang kinuyam ang kanyang kamao at yumuko. Oo, anong grado ka noong una kang sumulong sa Heaven Opening Realm? Tanong ni Tian Shuzo. Sumagot si Yang Kai. Ang 5th grade Heaven Opening Realm. 5th grade bahagyang tumago si Tian Shuzo. Siguro nagtataka kayo kung bakit kami nag-aalok ng aming pagbati. Sa totoo lang, ito ay isang bagay na may kaugnayan sa iyo. Mukhang nalilito si Yang Kai. Bakit ito may kaugnayan sa kanya? Bukod dito, tiyak na curious siya kung bakit binabati ng iba si Luan. Nagtaas ng kamay si Luan para sa mabad. Brother Tian, pag-usapan natin ito mamaya. May bakas ng pag-aatubili at guilt sa kanyang ekspresyon tumingin si Tian Shuzo kay Luan. Ang Black Ink Clan ay kasalukuyang kumukubkob sa Blue Sky Pass. Ito ang panahon kung kailan kailangan nating higit na palakasin ang lakas ng ating mga puwersa. Sa makatuwid, ang bagay na ito ay hindi na maaaring maantala pa. Dahil ang lahat ng 8th grade masters ay karaniwang natipon dito, ito ay isang magandang pagkakataon na magsalita ng hayagan tungkol sa bagay na ito. Brother Lu, sigurado akong naiintindihan mo na itong tiyan na ito ay walang makasariling intensyon. Ang lahat ng ito ay para sa higit na kabutihan ng human race. Marahan na bam antong hininga si Luan. Siyempre, alam kong hindi ka makasarili, brother Lu. Pero, sinabi ni Tian Shuzo, ang bagay na ito ay may kinalaman sa buong human race, hindi lamang sa yin cave heaven. Brother Lu, maaari kang manahimik kung nakaramdam ka ng pagkakasala. Muling bumamantong hininga si Luan at hindi na nagsalita. Pagkaraan, nilinggan ni Tian Shuzu si Yang Kai. Hindi lamang ikaw ang nagtataglay ng isa sa Four Universe Pillars, ngunit pinigilan at tinatakan mo rin ang Black Ink Strength sa iyong katawan. Kaya, dapat mong malaman kung paano naninindigan ang Four Universe Pillars laban sa Black Ink Strength. Tumango si Yang Kai. Likas na naiintindihan ng junior na ito. Ito ay salamat sa World Spring na ang kanyang miniature universe ay nanatiling walang kamali-mali. Noong nasa Black Prison siya, kahit ang secret technique ng Black Ink Royal Lord ay walang epekto sa kanya. Masasabing hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa kaagnasan ng Black Ink Strength hanggat mayroon siyang World Spring. Sa katunayan, hanggat siya ay sapat na malakas, maaari siyang kumatok sa gitna ng hukbo ng Black Ink Clan ng walang anumang pag-aalala. Si Tian Shuzo ay tahasang umabot sa punto ang four universe pillars ay lubhang kapakipakinabang sa human race, ngunit napakabihirang at mahirap hanapin ang mga ito. Kaya naman, kung alinman sa four universe pillars ang lilito sa tatlong libong mundo, ang cave heavens at paradises ay hindi magsisikap na makuha at may hatin ito sa Black Ink Battlefield. Ang four universe pillars ay daday ng isang 8th grade heaven opening realm master at ginamit upang labanan ang Black Ink Clan ang mga old ancestor ay sapat na malakas na hindi nila kailangang matakot na masira ng black ink strength. Sa kasamaang palad, may mga nauna kung saan na corrupt ang 8th grade heaven opening realm masters. Maaaring protektahan ng four universe pillars ang isang 8th grade heaven opening realm master sa larangan ng digmaan, na magbibigay daan sa kanila na labanan ang black ink clan ng malaya at walang takot na masira. Ang bagay na ito ay isang bagay na may malaking kahalagahan sa human race. Sa Black Ink Battlefield, tanging ang 8th grade heaven opening realm masters lang ang kwalipikadong magkaroon ng 4 universe pillar. Iyon ay dahil tanging ang 8th grade heaven opening realm masters lamang ang makakapagprotekta sa gayong kayamanan. Nasa 6th grade ka lang sa ngayon. Kung papasok ka sa larangan ng digmaan, walang katiyakan na walang mangyayari sa iyo. Higit sa lahat, kung may mangyari sa iyo, ang human race ay hindi lamang mawawala sa iyo bilang isang individual kundi isang napakabihirang at mahalagang kayamanan. Bukod dito, tiyak na ita-target ka ng Black Ink Clan kapag nalaman nilang nagtataglay ka ng isa sa Four Universe Pillars. Ito ay magiging lubhang nakapipinsala para sa iyo. Pagkatapos ng lahat, ang Black Ink Clan ay labis na tinanggihan ng Four Universe Pillars. Kung bibigyan ng pagkakataon, hinding-hindi nila papayagan ang sinumang human cultivator na may Four Universe Pillar na makalakad ng malaya. Tulad mo ngayon, hindi ka sapat na malakas para protektahan ang Four Universe Pillars. Naiintindihan mo ba kung ano ang sinusubukan kong sabihin? Mataimtim na tiningnan ni Tian Shuzo si Yang Kai. Sa una, hindi pa masyadong naiintindihan ni Yang Kai ang sitwasyon, ngunit malinaw na nagsalita si Tian Shuzo kaya imposibleng hindi niya maintindihan ngayon. Agad siyang tumango bilang tugon. Kung narinig kita ng tama, senior, hinihiling mo sa akin na ayalay ang aking world spring. Tumango si Tian Shuzo dapat gamitin ang magandang bakal upang makagawa ng mahuhusay na talam. Ang mga salita ng Old Master na ito ay maaaring medyo malupit, ngunit wala akong anumang makasariling intensyon. Nagsasalita ako para sa kapakanan ng buong sangkatauhan. Siyempre, mangyaring huwag mag-alala. Ang Old Master na ito ay hindi nagnanasa sa World Spring na nasa iyo. Dahil nagmula ka sa Yin Yang Cave Heaven, ang World Spring ay sa halip ay sa ni Brother Lo. Naunawaan ka agad ni Yang Kai. Naiintindihan na ngayon kung bakit nila siya tinanong kung saang cave heaven o paraiso siya nang galing kanina. Pinaghandaan nila ang sandaling ito. Depende kung saan cave heaven o paradise siya nagmula, ang isang ancestor ng partikular na cave heaven o paradise na iyon ang natural na siyang aangkinin ang world spring. Kung may potensyal kang sumulong sa 8th grade heaven opening realm, hindi na kailangan gumanap ang old master na ito bilang kontrabida sa kasamaang palad, sumulong ka sa 5th grade bilang panimulang punto, na ginagawang ang iyong limitasyon ay 7th grade. Kahit na ikaw ay naging 7th grade Heaven Opening Realm Master, kulang ka pa rin ang kinakailangang lakas na kailangan para protektahan ang World Spring. Huminga ng mahina si Tian Shuzo at tumingin kay Yang Kai ng mahigpit. Kaya, munting kaibigan, hinihiling ng Old Master na ito na ihandog mo ang World Spring bilang kontribusyon sa buong human race. Nanatiling tahimik si Yang Kai at walang sinabi. Tiyak na hindi niya inaasahan na makaharap ang sitwasyong ito pagkatapos na pumunta sa Black Ink Battlefield. Bagamat narinig niyang binanggit ni Feng Ying na ang lahat ng Four Universe Pillars na kabilang sa Human Race ay nasa mga kamay ng Eighth Grade Masters, hindi niya masyadong inisip ang kanyang pahayag noong panahong iyon. Mukhang hindi dahil may mga kahangahangang pagkakataon ng 8th grade Heaven Opening Realm Masters, ngunit ang sitwasyon ay nagresulta sa sinadyang pamamahagi ng mga mapagkukunan. Noong nakaraan, ang mga taong wala sa 8th grade Heaven Opening Realm ay maaaring nakakuha din ng isa sa 4 Universe Pillars, ngunit palagi silang kusang loob na nag-aalay ng mga kayamanang ito upang ang mga ancestor ng kanikanilang mga sekta ay magamit ito ng husto sa halip. Dapat ding alamin ng Black Ink Clan ang impormasyong ito, kaya hindi sila nag-abala na magsagawa ng masusing pagsusuri sa mga cultivator sa ibaba ng 8th grade Heaven Opening Realm matapos silang i-convert gamit ang Black Ink Strength. Kung hindi dahil doon, ang Black Ink Clan Territory Lord ay hindi aalis ng may ganoong kapayapaan ng isip pagkatapos niyang sirain si Fang Ying. Kung ito ay ibang lugar, tiyak na pinaghihinalaan niyang kay si Tian Shuzu ng malisyosong intensyon para sa pagpapalabas ng paksang ito. Gayunpaman, ito ang Black Ink Battlefield. Maaaring may ilang alitan at salungatan sa iba't ibang cave heavens at paradises, ngunit iisa ang kanilang isip at isang kalooban pagdating sa digmaan sa pagitan ng human race at Black Ink Clan. Katulad ng kung paano nagplano si Chen Shu na ang sarili niyang disipulo ay magdusa mula sa cultivation dissonance sa harap niyang kai upang maprotektahan ang mukha ng yin yang cave heaven. Wala siyang malisyosong intensyon kay Yang Kai noong panahong iyon at kumikilos lamang siya para sa ikabubuti ng Yin Yang Cave Heaven gayon din, si Tian Shuzu ay walang masamang intensyon kay Yang Kai. Naiintindihan mismo ni Yang Kai ang katutuhan ng iyon. Pagkatapos ng lahat, kahit na ihandog niya ang World Spring, ang kanyang mga aksyon ay hindi makikinabang kay Tian Shuzu sa anumang paraan. Ang World Spring ay ibibigay lamang sa 8th grade Heaven Opening Realm Ancestor of Yin Yang Cave Heaven, Luan. Katulad ng sinabi ni Tian Shuzu, lahat ito ay para sa kapakanan ng higit na kabutihan ng human race. Nang nanatiling tahimik si Yang Kai, naging mas malamig ang kapaligiran sa bulwagan. Alam ng lahat na ang sitwasyong ito ay napaka-unfair para kay Yang Kai, ngunit hindi ito parang hindi pa sila nakatagpo ng mga katulad na sitwasyon sa nakaraan. Palagi nilang hinahawakan ang mga ganitong sitwasyon sa ganitong paraan. Walang dahilan para gumawa sila ng exception para sa kasong ito. Nagpatuloy si Tian Shuzo. Mangyaring makatitiyak ang pagsuko ng World Spring ay talagang makakasira sa integridad ng iyong miniature universe. Gayunpaman, ang Inner Sanctum ay maghahanda ng Profound Yin Spirit Fruit para sa iyo. Tutulungan ka naming ayusin ang iyong miniature universe upang hindi maapektuhan ang iyong paglilinang sa hinaharap. Sa anumang kaso, walang pagmamadali. Nasa 6th grade heaven opening realm ka lang sa ngayon. Kahit na gusto mong ialok ang World Spring sa ngayon, wala kang kinakailangang kakayahang gawin ito. Itatanong lang namin ito sa iyo kapag sumulong ka sa 7th grade heaven opening realm at ang iyong miniature universe ay nagbago mula sa hindi material tungo sa material. Noong unang nakuha ni Yang Kai ang World Spring, siya ay inilagay sa pagkabihag ni Zia Lin lang sa Shattered Heaven sa loob ng ilang panahon. Ang insidenteng iyon ay nangyari sa mismong kadahilan ng ito. Nais din niyang makuha ang World Spring, ngunit kailangan niyang isaalang-alang ang hindi sapat na paglilinang ni Yang Kai. Naniniwala siya na ang kanyang miniature universe ay hindi pa rin material at hindi niya maaaring putulin ang isang bahagi ng kanyang miniature universe para sa kanya. Kaya naman, binigyan niya siya ng iba't ibang cultivation materials para tulungan siyang umasenso sa 7th grade heaven opening realm sa lalong madaling panahon. Lingid sa kanyang kaalaman, ang kanyang miniature universe ay nagbago mula sa hindi material tungo sa material na matagal na ang nakalipas. Maaari niyang ihiwalay ang world spring sa kanyang katawan anumang oras kung gusto niya hindi na kailangang sabihin, mayroong isa pang paraan na magagamit. Ang pamamaraang iyon ay mas madali, na kung saan ay ang pagpatay sa kanya. Kapag namatay si Yang Kai, may pagkakataon na lalabas ang World Spring kapag gumuho ang kanyang miniature universe. Gayunpaman, kahit na para sa human race, ang sapilitang paghiling sa isang junior na isuko ang World Spring ay napakalupit na, kaya paano nila siya papatayin? Walang sino man ang papayag na magsagawa ng ganitong karumal-dumal na gawain si Zhong Liang ay tahimik na nakatayo sa gilid. Mayroong dalawang dahilan kung bakit siya nagtanong noon tungkol sa unang grado ni Yang Kai nang sumulong sa Heaven Opening Realm. Ang unang dahilan ay nalilito siya kung si Yang Kai ay bahagi ng human race o ang Dragon Clan. Ang pangalawang dahilan ay gusto niyang malaman ang mga limitasyon ng paglilinang ni Yang Kai sa hinaharap. Sa sandaling nalaman niya na si Yang Kai ay una nang sumulong sa 5th grade Heaven Opening Realm, agad niyang napagpasyahan na tiyakin na ang balita tungkol sa pagmamayari ni Yang Kai ng World Spring ay hindi hindi maibubulgar sa iba. Iyon ay dahil alam niyang haharapin nila ang isyong ito kapag nalantad sa publiko ang impormasyon. Kung may iba pang nagmamayari ng isa sa four universe pillars sa halip, buong pusong sumang-ayon si Zhong Liang na dapat nilang ILA ang World Spring. Ngunit, iba si Yang Kai. Ang kakayahang mag-cast ng purifying light ay magiging instrumento para sa human race. Sa makatuwid, hindi magiging kapakipakinabang para sa human race na magkaroon ng kanyang galit at hinanakit sa gayong panahon. Palihim na sumulyap kay Yang Kai, natuklasan ni Zhongli ang namukhang kalmado at walang pakialam si Yang Kai. Walang anumang palatandaan ng galit o hinanakit. Kaya hindi niya napigil ang makaramdam ng paghanga.